Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Uh, pero alay, kung gusto mo, Ihatid mo ito sa bahay niyo. Makakupay uh, ka na maayos. Dito, hindi komportable eh. oh, Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa aking munting channel. Narito na nga ang ating pakabangan ngayong Sabado sa abot kamay na pangarap. Pagkatapos nga ng pagsabog dito sa bahay ni Carlos, ay humingi naman ng pasensya itong si Annalyn dito kay Doc Carlos dahil mutik-mutikan na masunog ang buong bahay dito ni Carlos Benitez dahil sa kapabayaan daw di umano ni Annalyn kung bakit binuksan niya pa itong aircon na alam naman daw niya na sira nga ito kagaya nga ng sinabi dito ni Doc Carlos at ang sagot naman dito ni Carlos sa kanya nawala wala daw anuman dahil aircon lang naman iyon at bibili na lamang sila ng panibago at dito naman na sinabi ni Annalyn na pwede naman daw siyang matulog sa sala pang samantala kahit hindi pa inaayos itong kanyang kwarto. At dito naman na nag-aalala ng husto itong silunet dito sa kanyang anak na kung baka nasaktan ito o baka may paso. At dito naman na sinabi ni Carlos na baka gusto ni Annaline na ihatid daw muna siya sa kanilang tahanan nang sa ganon ay makapagpahinga siya na komportable. Dahil sa tingin ni Carlos na hindi komportable itong si Annaline dito sa kanyang bahay. Yun pala ay may iba pang motibo itong si Carlos na ayaw niya pala dito kay Annaline dahil hindi mabibigyan sila ng privacy ng kanyang ina na si Lynette at itong ang si Carlos. Nang magdesisyon itong si Annaline sa sala na nga siya matutulog, ay dito naman naggumawa ng plano itong si Carlos at tinawagan ng kanyang mga kaibigan at nagkunwari na hindi niya at tinawagan ng mga ito na kunwari nagulat itong si Carlos na biglang dumating ang kanyang mga kaibigan at hindi naman nagsasalita itong mga kaibigan dahil sinabi ni Carlos na wag daw pa malaman ni Lynette at Nali na sinadya niya talagang tawagan ang mga ito nang sa ganon ay mapipilitan na nga umuwi itong si Annalyn. Subalit ay ang gusto dito ni Lynette na gustong mangyari na sa kwarto daw matutulog itong si Annalyn at hindi naman pumayag itong si Annalyn kaya nag-offer itong si Carlos na may kwarto daw sa ibaba. Yun pala ay tulugan ng kanyang katulong dahil wala nga ito at nagbabakasyon. At mas pinili na lamang doon manatili ni Annalyn kaysa umuwi sa kanyang tahanan at iwanan ng kanyang ina. Dahil hindi nga kakayanin ni Annaline na mapalayo dito sa kanyang ina na si Lynette, baka kung ano ang gawin ni Carlos Benitez sa kanya dahil hindi pa rin nawawala. Sa kutob ni Annaline na baka hindi talaga mabuting tao itong si Carlos. At ito na nga, pinahirapan itong si Annaline at mas pinili na matulog dito sa masikip at mainit na lugar. At dito naman na biglang dumating itong si Harry at hinanap itong si Annaline. At natagpuan ito sa maids room kung saan ay naawa itong si Harry sa kalagayan ni Annaline. At dito na kinumpronta naman ni Harry ang kanyang ama na kung bakit pinatulog itong si Annaline sa maids room. Kung bakit pinarurusahan ni Carlos itong si Annaline at hindi niya tapatin na ayaw niya pala dito sa kay Annalyn. Nang sa ganon mabigyan sila ng privacy ng kanya ina at ang gustong mangyari ni Harry na ipapaalam ito kay Doc RJ nang sa ganon ay kunin ni Doc RJ itong si Annalyn at doon na lamang manirahan sa kanilang bahay. Kaya nagalit naman itong si Carlos dahil masyadong naging alam itong si Harry dito sa desisyon ni Carlos. Kaya magkakaroon na naman ng pagtatalo ang mag-ama dahil nga hindi hahaya ni Harry na mahihirapan itong si Annalyn dahil alam naman niya na mahal niya nga ito noong umpisa at nagpapaubaya lamang itong si Harry dahil sa kanyang ama na si Carlos. Yan ang ating abangan mamaya sa abot kamay na pangarap.